Ayaw pagbutangin sa matapsi, ha? Ayan, guys. Ang ganda-ganda talaga dito ng, ng nagbabalot. What? Hala, kay ihapon na mo itong dito. Hindi kami siniswertehon yung kulangan mo. Pag di kami swertehon, mabalikod kami nga ni Saim. Ako nga yung nagtitinda prutas, Jackson nakasakto lang. Hindi ka nakakasakto. Kundi, yung swerte ka. Okay, niswerte mo niya, bisan kulang. Ayan, welcome back mga guys. Yes, you break it down you. And for today's video, narito na naman po mga guys ang inyong nag-iisang Maestro Waray para sa panibagong vlog. At sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na maghatid sa inyo ng mga good vibes, masayang kwentuhan at halakhakan. Tulo. At ayan mga guys, nandito tayo sa nagtitinda ng turutot at bibilhan natin si Baby Evie. Uy! Didi mo na, Didi! Hi! Upad kami sa magsay sa tara! Ayan mga guys, nakasalubong natin yung kapatid ng aking asawa. Ayan, mag-love shoutout kay Mika at saka kay Linlin. At ayan nga mga guys, hindi nga magkamayo yung mga tao dito habang namimili ng kanilang panghanda ng New Year. Samantalang tayo dito, tingin-tingin lang tayo sa kanila for today's video. Pero syempre mga guys, may pupuntahan po tayo at bibili po tayo ng isa sa pinagkakaguluhan tuwing New Year. Yung mga pinupudo na maaga pa, yung mga prutas na pinupudo ng pusit pa. Siyempre hindi, bibili tayo ngayon guys for today's video ng fruits in a basket. Ayan, at shout out sa ating bibilhan, ayan, kay Mayra sa Balsa Laurino. Opo, dito sa pupunta po natin dito mga guys for today's video. Ayan, mag-love shoutout po sa lahat po ng mga nandito nagbibilihan ng kanilang panghanda para sa parating na New Year. Ayan, shout out sa inyo mga guys for today's video. Sana all marami ang binibili na mga panghanda. Ayan. Siyempre mga guys, kukunin ko na rin ng pagkakataong ito para batiin ng Happy New Year ang lahat ng aking mga followers. Shout out po sa inyo at maraming salamat sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Siyempre may love shout out din po sa lahat po ng mga lawanganon, sa lahat po ng mga Waraynon sa buong mundo. Ayan, shout out po sa inyo. Happy New Year at sana lalo kayong pagpalain ng ating poong may kapal. Ayan mga guys, bili na kayo dito sa tindahan ni Mayra. Dito, nandiyan niya yung barangay. Ay. Barangay Santo Niño, Bernabé Street. Ayan, Barangay Santo Niño. Ang kanok sa to, Barangay Kalumutan. Kasi nan-opera kang pa doon. Ayaw pagbutangin sa matapsi, ha? Gidami Mayra, diyan kasi ni maasinso. Sa surudlan kasi ni maasinso. Sa sunod lang, good. Para iba. Sosyal ang butangan, oh. Ayan guys, ang ganda-ganda talaga dito ng ng nagbabalot. Ang orange chicken, ito lang sa'yo. Sa pansin ko sa'yo. Hala, kay ihapon na mo itong dito. Hindi kami siniswertehon yung kulangan mo. Pag di kami swertehon, mabalikod kami nga ni Saim. Ako nga yung nagtitinda prutas, Jackson nakasakto lang. Hindi ka nakakasakto. Oo. Kundi, yung swerte ka. Ha? Okay, niswerte mo niya, bisan kulang. Pag kulangan ayawan na lang mo malimbin.